Hello everyone! Welcome back to my channel. And for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano kumita sa pinakasimpleng paraan gamit ng ating Lyka app. So, huwag niyo natin patagalin pa and let's start. So, since meron na tayong na-install or na-download na Lyka app, open na lang natin yung Lyka app and ipapakita ko sa inyo yung aking account. So, sa ngayon, kung nakikita nyo, meron naman akong followers, meron din akong fina-follow, and currently, yung aking gems is 23.78. So, ang pinakaunang paraan para maka-earn ka ng gems or madagdagan yung gems natin is mag-upload ka ng picture. So, click mo lang tong sa baba. Yan. So, mamimili ka kung anong pictures ang gusto mong i-upload. So, ito. So, pwede mo siyang i-zoom ng ganito kalapit or katulad kanina. Basta depende yan sa'yo. So, click mo lang yung next. And then, next ulit. So, dito, pwede kang malagay ng title. So, for example, lalagay ko is meaning. And then, meron ditong caption. Pwede kang maglagay ng kahit ano. Yan. So, meron ditong tag as. Pwede mo kasing highlight yung in-upload mong picture. So, for example, dahil cut yung in-upload ko, pwede tayong mamili ng highlight. So, lagyan natin sa pets. Click done. So, meron dito tag people kung may gusto kang itag na friend mo sa Lyka app. And also, meron ditong location. So, depende sa'yo kung ano gusto mo ilagay na location. Then, kapag okay na lahat, click mo lang yung share. So, kanina is 23.78 yung aking gems. So, nadagdagan siya, naging 23.83. So, makikita mo dito guys, yung history. Yan. So, pinaka-latest is ito. You've earned 0.05 Lyka gems for creating meaning. So, every upload mo na pinupost sa yung Lyka app, mag-additional siya ng 0.05 gems. So, ganun lang siya kadali. So, second naman tayo, dahil nag-upload na tayo ng pictures, punta tayo dito sa home. And then, meron ditong parang my stories or my day. Parang Facebook lang. So, click mo lang tong add moment. And then, click mo lang yung, it's either actual picture, live video yung i-upload mo, or punta ka uli sa iyong gallery. So, gusto ko uli ito. For example, yan. So, pwede dyan, mag-edit ka. So, after mo matapos mag-edit, click mo lang yung share now. So, yan. Mag-loading na siya. Okay. So, kung titingnan mo, kanina, 0.83. So, naging 0.88 yung gems ko ngayon. Kung titingnan mo ulit dun sa history, pinaka-latest, sa moment, you have earned 0.05 Lyka gems by posting new moment. So, ibig sabihin, every moment or every stories mo sa Lyka app, additional 0.05 gems pa rin siya. So, next tayo. So, ang gagawin mo is pupunta ka sa iyong home, i-rate natin tong pizza. Yan, pipindutin mo lang yung diamond na yan. So, kung titingnan mo kanina is 0.88 yung ating gems, naging 0.90. So, check ulit natin yung history. Pag nag-rate post ka ng pictures or photo ng friend mo sa Lyka app, may additional 0.02 gems ka. And yan, makita nyo, 23.99 na earn natin na gems. So, next naman, para maka-earn naman tayo ng mga gems, ang gagawin natin guys is magpo-post tayo ng ating account sa Facebook group sa mga Lyka active followers. And then, ang ginawa ko kasi is sumali ako sa grupo or group ng mga active sa ito, Lyka active followers. Pwede ka dito mag-request ng MR or tinatawag nilang max rate and then follow to follow. Ang gagawin mo lang dito is dito ka sa photo. And then, yan. Then, maglalagay ka dito, newbie here. And then, follow to follow. Then, let's support each other. So, bahala ka na kung gusto mong ilagay. Example lang yan. Eh, pwede mo lalagay dito is drop your UN. So, click mo lang yung post. Magpo-post na yan dyan. So, marami mag-notif sa'yo dyan dito sa notification kung sino yung mga mag-upload or sino yung mga magpa-follow sa'yo. So, the last one, para naman madagdagan yung ating gems sa Lyka, is kailangan mong sumali din sa mga group chat. So, wala kasi akong group chat ngayon, pero if ever na may kakilala kayo na may group chat sa Messenger na nagpapa-follow to follow and max rate, so pwede nyo yung salihan guys para madagdagan yung inyong
follower. Yan, mag-notif naman yan pag may nag-add, may nag-follow sa'yo. Gagawin mo lang is pa-follow back mo lang sila. Kung nag-request sila ng MR or max rate, ima-max rate mo lang din yung post nila para ima-max rate din nila yung post mo. So, ayun lang guys. Okay, so before po mag-end ang aking video today, gusto ko lamang pong i-shout out si Ninja Cadis Dogs. So, let's support this girl guys kasi ang galing niyang, pinanood ko yung mga videos niya and ang galing niya talagang mag-vlog and mag-narrate ng kanyang story. So, subscribe natin siya, support natin siya. And yun lang, thank you so much Ninja for supporting me also. God bless you. And thank you guys sa panonood ng aking video. See you on my next tutorial. Bye-bye!